The new channel. The new channel. Hashtag TNC now. The views, opinions, and insights expressed in the following shows are those of the host, producers, guests, and viewers. They do not necessarily reflect the position of the channel. Viewer discretion is advised. Hello everyone, good afternoon. Welcome to the new channel. Our passion transforms a community that sees all things new. So my name is Princess Sanchez, a mom entrepreneur streaming live from Tarlac City, and you guys are watching season 2, episode 1 of the Passion Show. Okay, and we are live, no? Hello, Kuya Oni. Andiyan ka na pala. Okay, so super exciting episode that we will be having for today kasi we are celebrating 3 events, no? 3 celebrations, 'di ba, Kuya Oni? Tama ba? Tatlo. Tama, tatlo. Tama. Ano yun? Okay. Una. Number 1 kasi we'd like to of course send our huge celebrative spirit to TNC as it celebrates its 2nd year, no? So happy 2nd year TNC Siyempre. channel, no? So Mhm. that's number 1. So number 2, Okay, siyempre number 2, siyempre bago kasi yung ating government ngayon, 'di ba? Bagong presidente, vice presidente, bagong mga senators, bagong congressman. So, celebration din 'yan, 'di ba? So, sine-celebrate natin okay. yung mga bagong leaders natin. Okay, yan pangatlo at pangalawa yan. Pangatlo, At pangatlo, of course, we are starting our season 2 of the Passion Show. tama, season 2 So na. kailangan may clap naman dyan. Okay. Yan, So, yan, yan. okay. Oy, So, siyempre kamusta ka, Kuya Oni? oo nga, medyo matagal tayong nawalan. Na-miss ko 'to, Mm. na-miss ko pati mga viewers natin. Siyempre na-miss natin 'yan dahil ilang weeks tayong nawala 'no, dahil nga season break 'no, season break. At, kaya ngayon bumalik tayo, abay pinaghandaan natin 'to, pinaghandaan natin. Mm. At marami tayong pag-uusapan siyempre kasi gusto namin ni Ses itong season 2 natin na opening episode, masaya. Kailangan masaya dahil Mm. celebration ito, 'di ba, masaya. So, meron tayong invite na guest 'no, na kaibigan natin. Pero bukod diyan mamaya, abay maganda rin yung usapan natin bandang dulo 'no, Ses, dahil yung mga gustong magnegosyo, okey, yung gustong Mm. magnegosyo, abay passion din namin kasi ni Princess ang magnegosyo 'no, yung mga mag-isip ng iba't ibang mga negosyo 'no. So, yung mga gustong magnegosyo, abay mamaya may mga magagandang tips sa inyo. Si Ate Ses 'no, tsaka ako. So, yun, kaya excited ako dahil maganda ang usapan natin, masaya 'to, masaya. Ikaw, ano Mm. bang pinagagawa mo Ses, nitong season break? Okay, so just like yung nasabi ni Kuya Oni kanina, no, we had a season break and that really gave me an opportunity to arrange or to fix some things on regarding my business kasi we actually recently launched our own business, a glass and aluminum company dito sa Paniki Tarlac, no. And siguro later I'll tell you more Mamaya. about it, no. But
basically yun yung pinagagawa ko. Tama. Eto na, simulan na natin 'to kasi sabi ko nga masaya, Mm. 'no. So, tawagin natin yung special guest natin na Ses, 'no. Ikaw ba'y ready na? Papakilala ko na. Okay, ready na. Okay, okay. So, Okay. maganda 'to. So, mga pasyonista, ang guest natin ngayon, ito yung matagal ko ng kaibigan ito, 'no. At, nagkasama kami sa mga ilang shows na at, alam mo siyempre alam mo ako isang humorist, 'no. So, trabaho ko Mm, magpasaya, 'no. At ako isang comedy writer din, ano. At itong mm, guest na 'to, isa sa mga idolo ko, 'no, pagdating sa humor at ang pagsusulat ng comedy. Alam mo napakahirap sumulat ng comedy, 'no. Pero 'tong mm, tatawagin natin, abay expert, 'no, world class ito, world class, third world, third third world class, serious comedian, ano. At alam mo special yung guesting natin sa kanya kasi inimbita natin siya live stream. Ito, show na 'to, show 'to kumbaga mm. online show, live stream, 'no. Pero yung guesting natin podcast dahil dahil naka-audio lang siya. So, audio, kita niyo naman guesting, ge-guest natin pero podcast siya, podcast yung guesting. Mm, Okay, so tawagin natin ang aking kaibigan na kilala natin sa term na alien, okay, alien, mm. ito si Brad Pitt, o si Isko Salvador, Brad Pitt. Okay, Isko, nasaan ka na ba Brad Pitt? Hello. Hello, Mike. Please. Hello, Mike. Audio ka pa rin ba? Hello, Mike. Ay, okay ka Hi. na, okay ka na. Hello. Ayan, Check. Mike, check. Hello. okay. Okay Check. na, okay na. Ayos na. Cash. Hello, Cash. Check. Mike, check. Hello. Ayos na. Hi. Hey, Good afternoon Brad sa Pitt. inyo. Okay, Kami and the Princess. Good nakikita mo naman, afternoon. May you have all the blessings of the multiverse. Yan. Wow. Good Nakikita mo naman, afternoon. Kaya lang, I- yes. Kayo Sandali, kita ko, pero ako hindi ko kita. Yes. bakit ba podcast ka ngayon? Bakit podcast ka? May problema yung camera ko, sinala ko eh. Medyo, yes. Mm. Ayan, tama. Sinala Sinala ko ko sa na yung camera. sinala ko yung sa Palawan para makapunta ako sa Palawan. Andito ako ngayon sa Amampulo. Abay, Oh. okay. Nakakain ka na ba ng turon dyan ngayon? Turon ka na ba? Yun lang ang kinakain ko rito, 3 weeks na. Puro turon lang. Nabuhay ako sa turon, 3 weeks na ako rito. So, Yan. ayan, Okay, tsura mo. Kitang-kita ka namin dito, tama, Mm. Okay. hi sa inyo. So, Oh. kami inaayos pa eh. Nagpatawag ako ng mekaniko. Inaayos pa yung yung camera. Sige. So, hopefully, in 3 or 4 hours, magkaroon. Okay. So, O ganito, alam mo, Brad Pitt, kaya ka namin inimbita kasi nga, alam naman natin, no, na dumaan tayo sa pandemic, di ba? So, nasa crisis tayo. Really? Oo. May pandemic Wala ba dyan sa amin, pulo? So, meron pala, Kala ko fake news. Hindi fake news yun. So, Meron pala. kaya siyempre, sabi natin, abay, imbitahan natin si Brad Pitt para naman, alam mo naman ang humor, di ba? Ang humor, isa sa mga tool, diba? Para malampasan natin ang mga hirap sa buhay. Pero, mechanism. Ito, Brad Pitt. Total, matagal na tayo magkaibigan. Ito si Princess, ngayon mo lang na-meet. Yeah, so siya yung magtatanong sa'yo dahil siyempre ngayon lang kayo nagkakita. Nasa Tarlac siya, Nasa Tarlac. Sige, Princess. Okay, okay. So, hello po, Kuya Brad. Okay lang ba tawagin po kitang Kuya? Okay. Ayos lang. But, okay lang, Brad Pitt na lang. I feel so handsome when I am called Brad Pitt. So, yes, Brad Pitt is okay. Okay po. Okay po, Brad Pitt. Okay. So, kamusta po kayo dyan sa Amanpulo? Kamusta po ang bakasyon po dyan? Well, medyo mahirap na kasi 3 weeks ako rito, puro turon lang ako. So, breakfast turon. Kasi ilang ma-afford ko eh.
So, Aba, kailangan 7:50 yun, practical meron ka. din. Kailangan practical ka. So, breakfast ko turon, lunch turon, Mhm. tapos dinner turon. May midnight Ayan. snack pa yun. Turon ulit. Tapos, ang dessert ko, turon din. So, parang ganun. Okay, okay. So Yeah. full day Live meal mo within your, kayo. yes. That's what you call living within your means. Okay. Okay? Yan, yan. Yes. Magandang tip yan, May ha? Okay. may Yes, tip ako ayan, dyan. tandaan niyo yan, ha? Yes. Okay. Tip number Okay. 1. Okay. Sige Yeah. po, Again, Brad. do I get to sing? Do I get to sing here? Oo, mamaya. Hindi, Mamaya. mamaya na. Tinatanong ka pa eh. Mamaya yung kanta. Okay, sige. Okay. Okay. Kasi I want to launch my singing career here in the Oo, pwede, Passion Show. pwede. Pwede, Okay pwede. Yeah. po. Basta wag pa Actually, yung kakanta mo. yes, actually, now I'm a retired comedian and I would like to shift career, singing career. That Aba, is. singing ka. Singer na siya. Singer na. Game sis, And tanong mo na. Bilisan mo yung tanong mo kasi. Okay. Sige. So, actually, Sige. Brad Pitt, Parang meron may si akong ano, curious Oo nga. no. na ano kasi Meron ako kang ano? meron po akong question. So, ang question ko po ay, Okay. ever since po na bata po kayo, you had that interest na po of, being a comedian po ba? Have you ever really thought of being a professional comedian? Is it something po No, na before pa po na feel nyo na gusto nyo gawin no, in the no. long run? Na, parang ang naano ako sa comedy kasi. Mm-mm. Kasi, pag natawa ka, di ba, ang sarap ng feeling. Mm-mm. Di ba? Pag natawa Opo. ka, ang sarap ng pakiramdam mo eh. And then, Siyempre. gusto ko, di ba gusto natin yung pakiramdam na ganun eh, yung masarap na pakiramdam. So, uulit-ulitin mo ngayon yung comedy. Actually, gusto ko lang yung comedy para gumanda yung pakiramdam ko. Yun lang yung ano ko. So, wala akong dream na gawin yung ginagawa nila. Mm-mm. Yun lang, nagustuhan ko lang yung comedy. It feels good laughing. So, yun na yung comedy ko. Later on, naging na rin, pinakinabangan ko na rin. And naging challenge sa akin yung how do they do that? How do they make people laugh? How do they create jokes? How do they write jokes? How do they write funny stories? What makes one think funny and writes funny? So, yun yung mga tanong ko. Yun yung challenge ko. So, you have to answer that. Okay. Yeah. So follow-up question po, no? So, given that thought that or question you have in mind regarding how do they do that? How do they sound funny? Yeah. Paano siya bumebenta They sa write tao? funny. Oh. What are your realizations sa question mo na yon for the longest time that you've been doing it or have been practicing it? Yeah. Parang ano ko kasi, yan yung iniisip kong journey ko. Yung comedy. The mystery about it. Ano yung, para saan ba yung comedy? Ano ba nadudulot yan sa society? Pinag-aralan ko yung comedy. Kasi, what makes people laugh? How do they create funny stories? How do they create jokes? So, pag-aaralan mo yun. So, yun yung naging journey ko. And, nasagot naman yung mga tanong ko. And, in-apply ko yun. Doon sa mga sagot na nakita ko. In-apply ko doon sa writing ko.
And maraming pag-aaralan. Eh, yung comedy parang music din yan eh. Mm-mm. Never ending education yan. Katulad niya, no, may magic. Minsan, biglang lalabas yung video mo. Ayun na. Di ba? Mataas mo yung headroom. Ano na yung bababa natin, ha? Ayan, baba mo ko. Ayan. Ano to digital tong ko eh. Ginagano ko lang, tingnan mo. So. Tama. Tataas yan, tingnan mo. Ayan. Aba. Ayan ang bilis ito eh. Galing, no? Maganda. Okay. Lazada lang Brad yan, Pitt. Lazada. Bakit walang beach dyan? Kala ko nasa Amampulo ka. Nasaan? Bakit walang beach? Amampulo. Hindi, ano lang yan. Amampulo ako, tapos itong background ko, ano lang yan, yung, ano ba yan? Yung green screen. Naka-green screen ako. Kasi baka masundan ako eh. Ayokong pakita yung kwarto ko. Okay. Naka-green screen ngayon. Chroma. Naka-chroma yan. Naka-chroma ka, okay. Oo. Ano yung tanong mo, Sis? Okay, so actually matagal curious ever since kasi maraming mga akong napapanood na comedian na it really looked natural for them. So naisip ko, paano kaya nila ginagawa yun? Meron pang yung skill na-acquire or is it just really talent talaga? Ano ba talaga secret nila? You know what? It takes a lot to make it look easy. That's the hard part. The hard part is to make it look easy. And you learn that through the years. And wala namang magaling agad eh. So, matututo ka. Basta tuloy-tuloy mo lang yung gusto mo. Writing or performing comedy. Okay. Second tip. Nasasagot ko ba? Tama ba? O... Tama. Opo, tama. Baka nakakahiya doon sa mga ano ba yung sinasabi niya? Para mali-mali yata. Okay, anyway. Edit out niyo na lang pagkatingin niyo. Oo. Hindi. Okay. Ako naman. Hindi, yung gusto kong tanungin, Brad Pitt, kasi nga, di ba, nabanggit ko sa iyo, no? Dahil 2 years tayo nag-pandemic, di ba? So, paano ba nagagamit ang humor sa mga panahon na ganyan? Yung bang may problema ka, di ba? Marami kang challenges. Paano ba nagagamit ang humor dyan? Ayan ang ano yan. Doon nakita yan. Ano ba yung humor? Dalawa lagi yan eh. Ang inaano ko eh, comedy tsaka music. Yung music. Laging magka-partner yan eh. Siyempre ang mga tao, siyempre pandemic, di mababa ang ano niya. Negative ang vibes. Kasi may mass vibes yan eh. Di ba? Ang dami nyo. So, doon papasok ang humor ngayon. Na in spite and despite of the hazards of pandemic, economics yun, tsaka sa health, no? Magagamit yung comedy. Naglalabasan yung mga nakikita nyo, di ba? Nagkalat. Mabuti na lang, meron ng ganito. Meron tayong ganito, may internet. Imagine mo kung walang internet ng pandemic. Mas malaking pinsala ginawa, ano? Malamang. Dahil nga may ganito, may outlet tayo. And pag malungkot ka, tumingin kang konti sa mga TikTok, sumasayaw. Tapos tumingin ka ng mga nagko-comedy to lessen yung epekto ng pandemic na malungkot kasi walang makagalaw, lalo na yung mga una, di ba? Lockdown. Hindi mo alam kung ano gagawin, hindi alam. Lahat nanghuhula. Ano ba to? Walang nakakaalam nito eh. Tapos biglang dumating na ganito. Tapos sa bahay ka lang. Paano yun?
Di ba? Paano yung kakainin natin? Paano ganito, ganito. Ang daming tanong. So, magulo. Doon papasok na yun yung comedy to lighten up the ano. Kasi magulo yan eh. Sige, total Di, nabanggit mo is di ba? Brad Pitt, nabanggit mo yung music at saka comedy. Lang. Nasusulat ba sa ano? COVID, yung mga Ano ba, ganun, biglang may may tanong. nasusulat ba? May nasusulat ba sa COVID? Oo, yan yung pinakatangang virus. COVID, pinakatangang virus, bakit? Stupid COVID. Oh. Ayaw niya mahawa. Stop picking on me. Oh, stupid. Stupid yan eh. Oh, so, yan yung pinaka... Ha? Hindi, total nabanggit mo kasi music, tsaka comedy. O yan, baka mayroon ka ng... Alam mo, kulang natin ngayon, excuse sandali, alam mo, kulang natin ngayon yung sound effects ng laughter. Ayan, Nakakadalawa. Ayan. Kahit corny, nagbumukhang lagyan mo, tulungan mo yung mga jokes natin. Oo, tama. Sige. Lagyan mo ng Sorry. Oo, naalala ko lang. Hindi. Bahala ka, Princess, ha? Music kasi tsaka comedy. So, ayan, baka ano ba gusto mong, may mga latest ka bang kanta, Brad Pitt? Na gusto mong i-share sa amin? Gusto ko yung kanta mo eh, yung pumutang kita. Ba't tutulungan kita one time? Gusto ko i-record yan, tapos ilagay ko sa Spotify. Ayan. Pwede. Malay mo, kumita tayo. Pwede. Ayan mo, tutulungan kita nun. I-translate natin sa ibang language. Uy, pwede Ayan ang Pwede. Kasi universal yung melody niya eh. Universal yung melody niya na sad. Sad, di ba? Mm-hmm. Yung emotion niya is sad na na loving kasi yung yun, kukumutan kita. Parang secured ka sa akin. Yung chick mo, di ba? Secured ka doon sa akin. Parang ganun yung ng kanta. So, pwede niya international. Maniwala ka ulit. I-translate natin sa Korean, Japanese. Pwede. Kaya lang dapat ako kakanta. So, Japanese pwede. Chinese version. Basta, ilalagay sa kontrata ako kakanta lahat. Ukraine, pwede. Russian, pwede, no? Pwede yan. Maganda. Sandali, kakantahan mo ba kami ngayon? Kasi mag-recording ngayon kahit sa bahay lang. Kakanta kami, Sample naman po dyan. May ukulele ka dyan eh. Gusto ko tumugtog, Beatles. Sige, pwede. Game. Sige. Yan, ha? Palakpakan mo na po. Okay, audio? Yan, meron. Okay. Ayan. Thank you. Ayos. Okay. Very good, ha? Beatles siya. Ang tagal ko Beatles pa. yun eh. Tama. Sis, ba? May tanong ka pa, di ba? Tanongin mo na si... Pero mas maganda ikukumutan doon sa I Will. Sige, tutulungan kita. Kanta ko yung I Will, kanta ko yan kay Kuya Will. William eh. No. Sis, game. Si I. Okay, so... Sino yung I? Ay.
Sige, go ahead, Princess. Princess. So mag-ask lang po ako, no. So now in this time po na siyempre po Hmm, kakatapos na po natin ng elections, no, and I'm mm. sure lahat po tayo talagang somehow maraming napagdaanan during before and after the elections, the national elections. Leksyon. So Mm. this time na very somewhat very rampant, no, that feeling of no somewhat magkakaroon tayo ng mga division ng um, mga Yeah, friends which natin, is, family. Mm. yes, So it's, given the top, given the topic that we have, humor, laughter, and all that, no, sa mga mm, taong mga nakaka-experience ng ganyang mga feeling na medyo merong pagkakagalit-galit, etc. What would be mm, po your encouraging words for these people na masasabi mong mm, can help them how they could, ease the feeling of, that negative feeling and eventually feel better. yeah. So, Mm. mm. Alam mo Ano po 'yan ang yung nakakalungkot sa lahat. Yes, yes, 'yan ang nakakalungkot sa lahat. 'Yan division 'yan. Dalawa lang naman 'yan, eh. So, dalawang sides. 'Pag sinuma mo, total dalawang sides lang and 'yan ang nakakalungkot. Kasi hindi dapat natin ginagawa 'yan, eh. Lahat tayo mga Pilipino. Alam mo kung ba't ganyan 'yan? Ako tingin ko lang, opinyon ko lang 'to. Mhm. Eh, may mga ano kasi, may mga nakikinabang diyan, eh, 'pag nag-aaway-away tayo. Mhm. Yung sa away natin 'to, yung dalawa na 'yan, basically, yan ang malungkot. Wala kasing panalo diyan, walang mananalo diyan. Parehong talo. Parehong talo, maniwala ka. Mm. Sino talo? Yung bansa. Yung bansa ang talo diyan. Mag-aaway tayo kasi weird yan. Mga Pinoy tayo, nag-aaway tayo. Eh lahat naman pag pinakinggan mo, para sa bayan, para sa Pilipinas, para sa Pilipino. O eh ba't di nyo gawin? Mag-usap lang kayo. May nagdisenyo yan na tayo divided. Kasi Mhm. mga alien yan eh. Yung nagdisenyo niyan, mga alien. Oo, pero nandito lang sa mundo. Hindi yung Mm. nandun sa, ha? Hindi yung nandun sa Tama. universe, hindi yung nandun sa ano. Yung mga alien Mm. lang dito sa mundo. Kasi makikinabang sila ron eh. Alam mo Mm. ba na yung Pilipinas, number 4 or number 5 sa pinakamaraming ginto, pinakamaraming yung mga minerals natin, Mm. ha, sa lupa. Tayo number 4 or pinakamaraming ginto, pinakamaraming yung basta mamahaling mga mineral. Ay ba tayo mahirap? Yung mayayaman lang nakikinabang. Mm. Dapat yan, gobyerno humawak niyan. Katulad sa Mm. Saudi, sila may hawak ng langis nila. Eh, kung paawa ka sa iba, ang nangyayari, yung mga alien na naman nakikinabang dyan. Yung sa mga mineral na yan. Yung Mm. mga alien, dito sa mundo, hindi yung mga ET. Yung mga alien dito sa Earth. No. Tama. Oo, Hindi, dapat, ngayon, magtulungan tayo. Tayo magmina niya. Tulungan natin yung gobyerno magmina, para wala nang nagugutom. tama. Tama, tama. Yan ang unahin. Mm. Unahin nila yung food security na yan. Mm. Yan, unahin nila bago lahat. Kasi baka hindi na umabot. Ha? Yung mga nagugutom. Yan Correct. ang priority. Mm. Unahin nyo na ako. Magpadala kayo rito. Ipopost ko yung address ko. Magpadala. Unahin niyo na yung food security ni Isko. Oo. Oo, baka nakikita yung ano dyan, Gloria Maris,
o yung Max, Aristocrat, Dunkin' Donut, ayun lang, suggestion lang naman yun. Pero Pero alam mo, yun di yung ba? yung division na yan, time na ngayon, nagsimula tayo, magsama-sama tayo. Tayo mga Pilipino, yung mga nagrarally dyan, mga alien din ang financier niyan. Gusto, nanggugulo sila eh. Gusto, pinugulo yung bansa natin dahil saan sila kukuha ng domestic helper? Kung mayaman tayo, saan sila kukuha ng karpintero? Saan sila kukuha ng driver? Saan sila kukuha ng kung ano-ano? Saan sila Tama yan. kukuha ng mga teacher? Kung mayaman tayo, wala na lalabas eh. Konti na lang yun. Yung talagang ano lang, yung mga bulak-bulak. Bulak-balero lang talaga. Uy, Eh, alam mo kaya naman Princess, lumalabas yun dahil sa pera. Yung tama. mga practical yun eh. Ang taas ng sweldo Mas ron eh. seryoso. Doon na lang ako, wala akong pakialam sa bansa ko. Magpapadala na lang ako remittance. Yun na lang ang tulong ko. Imbis na yung siya, pakinabangan dito, yung talent niya, binabayaran lang siya ron. Tama. Hindi dito, hindi siya Pero, part ng nation building. kasi alam mo, seryoso yung seryoso Ang yung nangyari, ni Brad Pitt. yes, seryoso. Ang nangyari, nagkanya-kanya na lang. Tama. Okay, Alam mo, wala kayo. Wala akong kwenta yung gobyerno. Kanya-kanya na lang. ito yun. Ganyan, nangyari. Wala na yung tayo-tayo. Yun lang. Tama. And alam mo, Princess, coming from a comedian, yung mga seryosong mensahe na to, Bay, totoo yun. Totoo yun. Pag mga comedian na nagsasabi ng mga seryosong mensahe, abay, may katotohanan yun madalas no? Dahil yung mga comedian, matindi pinagdaanan yan. Lahat ng sinabi ko kanina pa, jokes lahat yun. Natataka ako, hindi kayo natatawa. Yun, buti. Nakikiusap na nga ako ng sound effects lang. Okay na sa akin. Jokes lang din sinabi. Yung mga division, nalulungkot pa ako, hindi kayo natatawa eh. Malapit na nga ako mainis eh. Pero okay lang, retired comedian ako. So, I'm now I'm officially launching my singing career here on fashion show TNC, the new channel. Ayan, tama. Today is May 26, and I would like to share with you an original composition of mine. Okay, go. Kung papayagan niyo ako. Sure. Ano title niya? Ano title? Game po. It's called Timothy. Timothy. Uy, Timoteo. Anak ni Princess Timothy. Timothy. Okay. Wow. So, what a coincidence. Okay. Ayan parang Timothy yan. Timoteo. Matindi lyrics niya, parang haba ng lyrics. Hindi pa tapos eh. Pinapalis ko pa. Oo. Ang ganda message niya. Ano ba message nun? Medyo ko parang kulang mo. Ang message niya, unity. Timothy unity. Yan.
Maganda. Yun na. I-dedicate natin sa anak ni anak ni Princess. Timothy, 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 Unity, Unity, Timothy, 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 Unity, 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 Timo. Ayan, nadagdagan na. Thank you, thank you. On the spot, So, on the spot. ganun na mag-compose eh. Yes. Writing is in rewriting. Ayan, tip number 3. Writing is in rewriting. Doon sa mga nagsusulat. Ayan ang trip. Trip tuloy. Tip number 3. In short, trip. Ha? Tip number 3. Trip. Trip. May ganda na si Timothy, ha? Kakantayin ko nga yan later, Timothy. Yes, ate mga Timothy, oh. Timothy, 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 Timothy. Tama. Ayan, i-record mo to. Sis, naka-record naman to, no? Para i-loop mo. Ibinig mo kay Timothy. Yeah. Then, nadagdag ako lyrics. Kasi may girlfriend pa yan eh. May girlfriend yan eh. Pumunta ng Japan yan. No? Sino naman? Si Timothy actually, si Timothy is OFW. Okay. Sino Sa yung girlfriend? Japan. Nagka-girlfriend siya si Kimuki. Kimuki? Si Kim. Oo. So, si Timothy. Yung love story, yung angle nung Love story yun, love story. Love story ni Timothy tsaka ni Kimuki. An OFW sa Japan. Maganda yan, maganda. Japanese. Yes, with the Japanese girlfriend named Kimuki. Kimuki. Pero wala pa eh. Susulat mo pa yan, ha? Susulat mo pa. Yes. So, pinarinig ko lang sa inyo yung pinaka-chorus. Would you like to hear it again? Sige. No. I'd rather na. Baka ano pa sa atin. Baka manakaw pa ni Gary Granada o Florante. Tama. Oo. Huwag mo nating i-ano masyado. Tama na. Sige sis, ito naku, malapit na matapos yung interview natin sa kanya. If you insist, I can sing it if you insist. No. Hindi, naka-record naman to eh. Ulit-ulitin namin. Ulitin na namin. Ulitin nyo na lang. Okay, sige. Game, sis, may last question ka. Last question. Okay, so ang aking last question, Brad Pitt, is so sa mga, actually hindi po siya question mga more or less mga inspirational words mo po sa mga aspiring comedian or aspiring to be those people who want to be in the industry of entertainment, what would be your encouragement for these people, the young ones na gustong may passion din sa comedy. May passion din sa comedy. Ayan. Yung may mga passion dito sa passion show na nanonood ngayon ang ano ko sa inyo, yung tip number 4. Keep it, 3 word lang ang may share ko sa inyo. If you want to write comedy or do comedy, 3 words, ha? Keep, second word, it, simple. Keep it simple. Yan ang tip ko. Kasi, baka komedyante rin, pareho rin naman ng iba yan. You are communicating. Okay? So, may message ka, sasabihin mo sa audience mo. Keep it simple, kailangan, para maintindihan ka. Kasi, pagka complicated yung message mo, hindi ka maintindihan. And, hindi magiging nakakatawa kung joke man yun. So,
Yun lang. Napaka-simple nung ano ko, no? Ng Tama, tip ko. tama. Keep Keep it it simple. simple. Ayan, nasa comedy yan and in life na rin. So, ayan. Kaya Tama. dito sa bahay namin, ano lang, minimalistic lang kami rito. Mhm. Eh, yun naman dahil wala kaming choice. So, dahil sa budget constraint, you have to be a minimalist by force. Live within your means. Yeah. Tama, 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 tama. Well, okay. So, abe, Brad Pitt, Yun lang, maraming yun sa lang. Keep yeah, it maraming simple. salamat. Keep it simple. Thank Tingnan mo you. yung kanta ni Brad Pitt, simpleng-simple. Isa lang ang Yeah, lyrics, Timothy lang. Okay. Timothy. Dalawa na, Unity. Yung Unity pala. Timothy, Unity, Timothy, Unity. Oh, yan. Tama. Tapos si Kimoki, iba na yung Kimoki, iba naman yun. Iba naman siya. Kimoki. Kimoki, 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 Kimoki. Okay. Parang So with that, gusto namin pasalamatan. Brad Pitt, maraming salamat sa iyo. yeah, thank you Maraming very salamat. much. At Ony. And pagtira mo Princess. kami ng turon diyan, ha. Makatikim kami ng turon mula sa Yes, uwi ako kayong turon. padala mo Men, kami. actually, hindi ako mahilig sa turon. Gusto ko lang ilangkado sa loob. Yun lang ang kinakain ko eh. Tapos yung binibigay ko sa dun sa Okay. Okay. Oy, maraming salamat, Brad Pitt. Thank you for guesting here. I hope we made a lot of people happy and they felt good watching us. Thank you, Salamat. Kaoni. Ka-Princess, more power to, Salamat. to your show. Pass your show. Thank you. Okay. May you have Bye-bye. lots of money doing this. Tama. Bye. And don't forget to Gcash me when that happens. Aba, syempre. Break muna tayo, ha. Break muna. Salamat. Bye-bye. Bye! Bye-bye.
So TNC is a live stream platform of online shows for people on the go. Please watch all our shows as seen on the screen. Imagine having your own show, your own playlist, your own content, but we make it easier for you. TNC aims to transform the lives of our viewers through engaging, authentic, and original content. Our vision is to become a global 24/7 live stream channel that showcases Filipino talent, global influencers, cultural intelligence, and ingenuity. You can watch the Passion Show live every Thursday, 5:30 p.m., or on replay via Facebook or YouTube. Follow us on IG, listen to us on Spotify and Apple Podcasts. Just search hashtag TNC now. Now, for sponsorship, please email now at thenewchannel.com or send us a DM. Enjoy these life changing shows because we made them just for you. Okay, so now we are on to our special segment or session, no, as we always do, no, for the past for the previous season, no, and I'd like to talk about briefly, you know, um, starting a business venture, just like what we did, no, we started a new business venture, and I just like to keep it very brief and quick, no, I'd like to first and foremost encourage everyone no that starting something is somewhat really it's scary, it's nerve wracking, no, and it's something that probably you really have not thought of doing or even have not experienced doing. But of course I encourage everyone to try no to start a business if you do want to start a business, even if you have no knowledge or even if you have little knowledge on managing a business. Okay, so I'd like to start off with 6 tips, no? First and foremost, no, 6 tips on how you eventually start your business. But before that, I'd like to flash a quotation. The quote, please, direct, no. It says that you don't have to be great to start, okay? But you have to start to be great, okay? And it echoes to all different people watching this show. Na you don't really have to be perfect, no, and you don't really have to know everything, but you just have to first and foremost start and eventually do great things now in your adventure, in your business or whatsoever. No, okay, so I'd like to flash some pictures first before anything else, no, before I give out these 6 tips, no. I'd like to flash this picture of a company, my mom's company. It actually is a glass and aluminum company. We the current Our current business is actually it is a subsidiary of this company. Okay, so we are also handling another glass and aluminum business, but now we are the ones managing it. No, so this is my mom's company, and the next photo, this was actually the photo of the previous establishment that actually stands um in this very area, no, that I am currently at, no. This was the previous establishment. We renovated it for 6 months, no, and now this is what it looks like. Okay, kahit at night, no, at night, this is what it looks like now. Okay, so it's 80 glass house, no, glass and aluminum supply. Okay, so I'd like to start with the first tip that I have for all of you. No, how you start your own business starts with a business idea. It all starts once with that sparking idea of what business interests you, or also what usually the market really needs, diba? So number one, you have to know what the market needs and what interest in business do you actually want to open, no? Number two is that you have to know what services or products would you like to sell or market in the market eventually, no? So it all comes with having an idea of the business. Number two, establishing what products and services you'd like to really sell. Okay, and that way you would have the number three, you would have eventually the more integrated approach on what kind of business do I want to establish. Do I want it to be a corporation, or do you want it to be a sole proprietorship? So that is something that you have to consider, because these are the things that you have to
know para when you apply for permits, business permits, BIR, DTI, etc., you would have that idea of what you'd like to, what kind of business would you register, or what type of business is this? Is it a small scale business, a home business, an online business, etc., etc. Okay. Number 4 tip is that, okay, when you do have your permits, now you secured everything that is needed, you have to have, of course, your your bank account. You must have a business bank account, so that in the future, when there are fundings that are needed to be given to you, 'di ba? Nakalagay na dun sa account na 'yon, okay? And then lastly, for the purposes of taxes and purposes of paying BIR taxes and different dues, no, you have to work on an expert, diba? You have to work on an accountant that will help you analyze the taxes that you're paying for, but kailangan ito, ano ito, mga breakdown ng mga taxes na to, etc., etc. So, kailangan nyo yun because it will eventually help you gear your business to the right direction. And all these 6 tips are actually they're common tips. No, these are something that probably most people, businessmen and women, entrepreneurs, are doing already. But it's sort of a good reminder for me as a starter, as a starting entrepreneur as well. Na you have to take note of these things, and it's always gonna be a work in progress. No, and it eventually you'll be good at that naman. No, now what are the top 3 lessons? I have 3 lessons that I garnered from this experience. So far, number 1 is that you really have to love what you're doing. No, even if you don't know what you're doing, just have to start from having that initiative to do something and learn everything. Right? So you have to really get into the details, know it bit by bit, and eventually, in 2 to 3 months, just like what my friend told me, you'd be an expert of that specific area or field. No, number 2, in the business perspective, of course, you have to create a system. You have to know what are the different systems that you'd like to put into your business so that everything is really flowing perfectly, diba? So kailangan yun, at least it will ease that stress that you'd have in the business that you're doing. No? And lastly, you must know how you'd eventually market your brand. So this is a marketing strategy that you need to put, or a marketing plan that you need to put, so that in the long run, you'd know how to advertise and market your brand or your products or your services. So these are the things that might be of reminders to everyone, and might be of good also lessons to entrepreneurs out there. So constantly just keep learning, constantly keep ascending, and just do your best, and it all starts with a single step, which is to start. Okay, so with all of that being said, thank you so much for joining this special segment, this session, and I'd like to bring back the spotlight, of course, to my friend Kuya Ony. Aba, okay yan, So, mga passionista, kung kayo mahilig magnegosyo, maganda yung steps ni Princess, Puwede niyo ulitin itong episode na 'to. I-review ninyo, tsaka yung mga lessons yun nga lang hindi kumanta ngayon si Princess, Next week, next week kakanta. Mm. Oo nga, next week. Next week. Next week Since na hindi lang. siya kumanta, ako kakanta bago tayo matapos. Okay, Okay. so yung kakantahin ko, kasi recently may nasulat akong kanta, tungkol sa pagtambay sa kanto. Ikaw, hulaan mo, bakit kaya ako nakatambay sa kanto, palagay mo? Hulaan mo lang. Ano ang dahilan kung ba't ako Bored? nakatambay sa kanto? Ha? Nag-observe ka ng mga tao out sa labas? O Yan, okay. just So, curious ka yan sa yung labas? sagot, Yan yung sasagutin natin dito sa kantang nasulat ko. Medyo Okay. mainit-init pa 'to, kaya minsan nalilimutan ko yung lyrics, Dahil Okay. kakasulat ko lang nito, So, ang title nito ay Tambay sa Kanto. Okay, so bago Okay. tayo matapos, kakantahin ko 'to, Tambay sa Kanto. Nakatambay ako ngayon sa may koste, wala kayong pake. Hindi naman ako sa inyo magpapalibre. At wala rin akong plano
namang snatch ng cellphone nyo. Ang totoo kaya ako nasa kanto. Naghihintay ako sa pagdaan ng giliw ko. Pauwi na siya mula sa trabaho. Oh me, oh my, pauwi na siya mula sa trabaho. Tuwing hapon tumatambay akong walang patid. Hinahatid ko siya ng aking titig. Oh me, oh my, hinahatid ko siya ng aking titig. Makita ko lang ang kanyang mata. Maghapong pagod ko ay nabubura. Kapag nasungkit ko na ang puso niya, wala na sa aking mas maligaya pa. Kumikinang ang mundo ko pag siya'y dumadaan. Bango niya'y sa akin naiiwan. Naghihintay ako sa pagdaan ng giliw ko. Pauwi na siya mula sa trabaho. Naghihintay ako sa pagdaan ng giliw ko. Pauwi na siya mula sa trabaho. Oh me, oh my, pauwi na siya mula sa trabaho. Tuwing hapon tumatambay akong walang patid. Hinahatid ko siya ng aking titig. Oh me, oh my, hinahatid ko siya ng aking titig. Makita ko lang ang kanyang mata. Maghapong pagod ko ay nabubura. Kapag nasungkit ko na ang puso niya, wala na sa aking mas maligay pa. Kumikinang ang mundo ko pag siya'y dumadaan. Bango niya'y sa akin naiiwan. Naghihintay ako sa pagdaan ng giliw ko. Pauwi na siya mula sa trabaho. Naghihintay ako sa pagdaan ng giliw ko. Pauwi na siya mula sa trabaho. So yun, yun ang aking mainit-init pang kanta, no, na nakakalimutan ko lyrics dahil kakasulat ko lang. So yun, with that, Ses, meron ka bang last words bago tayo magpaalam? Wala kang audio, wala kang audio. Wala kang Okay. audio. So, ayan, sorry. Test lang, Mike. Yan, Okay, yan, so yan. syempre I'd like to thank everyone, the viewers, no, na nag-review sa show natin, no, at happy first season, first episode of season 2, no, and of course, happy anniversary sa TNC, no. And sa mga gusto naman, syempre, sa mga gusto magnegosyo, just like what I said kanina, I actually do offer also an online distribution business, so for people who don't have much capital. No, I also do that. I also can help you start your own business online and at home. Yan. And also sa mga naghahanap ng mga salamin at aluminum para sa kanilang mga bahay at opisina, we also our company, the AP Glass House in Paniki Tarlac, offers free consultations with free estimate of your specific requirements. No, so feel free to just message us or in our Facebook account. No? Para sa And Tarlac lang, para sa taga Tarlac lang ba yan, Ses? O kahit saan? actually, kahit saan, we cater nationwide naman. So the farthest Mm. we go actually was in Cebu. Yan. So, pero there are other locations pa. So feel free to let us know and we can arrange how we can go about that. Yan. So, yun lang. Okay, so sandali, nag-enjoy ka ba sa ating first episode ngayon? Oo, syempre nag-enjoy ako, no? At nagkaroon ako ng medyo warm up. Timothy. Sana dinala ko invite ko yung son ko, Timothy, na natutuwa yun. Oo. No? So, So nag-enjoy ka, nakaka-excite. So, yeah. Oo. Tama. Ayun, so Brad Pitt, kung kumusta ka man, kung nasa Amanpulo ka man,
Bay, maraming salamat. Maraming salamat. Oo. So, yan. So, mga kapatid, maraming salamat at ito ang unang episode ng ating season 2, no? At siyempre, Ses, marami pa silang aabangan sa mga season 2 natin. Sigurado. Mm. Ano ba Meron pa abangan natin? tayong Ano ba ang pwede nilang abangan? maraming surprises na darating this coming season, this season, no? At we hope na sa lahat ng sa mga episodes na ginagawa namin, talagang nagkakaroon kayo ng learning and inspiration sa mga bagay-bagay at real talk naman 'to lahat, no? Real scenarios and real talk in this show. So, walang Tama. halong keme-keme. Walang halong Sige. ibang ano. So, 'yan. Okay, so magkita-kita ulit tayo sa Thursday, Thursday ulit, 5:30 next week, Again, this has been your Kuya Orny. Okay, and this has been Princess. Of course, na-miss ko to sabihin, reminding you guys to focus on what excites you. And be willing to suffer, siyempre. Okay. Of course, and you relish the results. So, till our next episode, next Thursday. See you guys. And happy Thursday evening. Bye, Bye-bye. everyone. God bless. Timothy, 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 Timothy. Bye-bye, bye-bye. Okay. Timothy, Okay, bye, everyone.